Ganito guys, maglinis ng fridge guys. Tanggalin lahat ng laman at hugasan. Yan, at tinanggal ko na yung nasa loob. Yung laman, ayan, yung mga tray. Ito, ayan, empty na siya. Nahugasan ko na yan. Yan, ayan. Nalinis na. Ayan siya guys. Pag walang amo, busy. Lahat kalkalin. Ayan guys, tapos na yung hugas ng mga tray natin. Ayan. Punasan ko lang yan siya. Ayan, tapos yan guys, glinis. Tanggal yan lahat oh. Ayan guys, malinis na ang ating fridge. Ayan na siya. Basket kasi na ano dito. Laman. Kunti lang naman kasi ano. Wala sila dito. Kaya nalinis ko siya. Ayan siya. Mga ano dito. Condiments. Mga ketchup. Mga sauce o ban. Ayan o. Malinis na siya guys. Meron siyang ano dito, ice maker. Ayan o. Pwede lang siya ano ng tubig. Cold water. Ayan. Thank you for watching guys. See you on my next vlog. Bye bye.